What's up mga idol? Magandang hapon. Magandang hapon sa lahat. Alas 5 na naman. Ito, pahinga namin. Habang nagpapahinga, nagsasaing, nag-iipon ng tubig. Ay mga idol ang aming ginawa ngayong araw na to. Pagbakal na kami ng bin. Nakaporma na rin. Kalahati na yung napopormahan. Bukas, ito naman yung aming gagalawin bukas. Yan. Para mabuhusan. Yari na naman to. Sigurado. Sabado na naman ang buhusan nito. Dito kami kumukuha ng tubig. Ayan. Poso ang aming kinukuha ng tubig. Kaya kahit mag-run out, tuloy pa rin ang tubig. What's up? Magandang hapon.